Hello po! Welcome po ulit sa ating tutorial channel. Maraming salamat po sa mga napadaan lang po dito at tumatambay at napasilip. At ganoon din po sa mga patuloy po na sumusuporta sa channel natin. Ngayon, ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Binaliwala. Ang kantang Binaliwala ay kinanta ni Michael Dutchi Libranda. I hope po na magustuhan nyo itong tutorial natin. At kung magustuhan nyo po itong tutorial natin, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. I-hit nyo rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa mga darating pa pong guitar tutorial natin. And also, pwede po kayong mag-leave ng comments nyo para sa mga request, mga tanong at mga suggestions. Simulan po natin ang kantang to. Sa kantang Binaliwala, ang tuning po natin dito ay E, A, D, G, A, D. So, naka-standard tuning po yung 1, yung 6th, 5th, 4th, 3rd, pero yung dalawang string po, ibababa po natin siya. So, ang B po ay magiging A, ang E po ay magiging D. Kailangan din po natin ng CAPO dito. Ilalagay po natin yung CAPO dito sa 3rd fret. Sa buong kanta po ng Binaliwala, gagamitin natin dito ay power chords. Power chords po yung form, pero naka-open string po yung mga nasa ilalim ng mga strings. So, ang chords po natin sa intro ay G5, B5, C5, at D5. So, ang gagawin lang po natin ito, ang form po natin, is lalagay po natin yung finger natin, or yung index finger natin sa root ng chord. So, G. Naging G siya dahil sa CAPO natin. So, wag nyo nang isipin to. So, parang pinaiksi natin yung gitara. So, ngayon, ito na ang G natin. Hindi siya tunog na G dahil binago natin yung tono ng dalawang string dito. Pero I think you get the idea. So, ito yung G natin. G5. So, lagyan natin yung root dito. Sa magiging 3rd fret na siya. 6th string. Tapos yung ring finger natin, lalagay natin siya sa 5th fret. 5th string. Okay? Para po maintindihan nyo po sa power chords, lalagay nyo lang po yung root. Tapos, 1 step down. Tapos, magbilang lang po kayo ng dalawa. 1, 2. Tapos, ito na po yung 5 chord nung 5 note ng chords na yan. Okay? So, ganun din po sa B. Sa C, 5 natin. At ganun din po sa D5 natin. So, usually po, So, mostly po, ang lahat ng chords po natin dito ay puro ganito po. So, sa intro, pagkatapos po ng D5 niya, naglalagay rin po siya ng isang broken chord dito, which is ganito. So, ang gagawin po natin, dito po sa 5th fret, lalagay nyo po yung middle finger nyo dito sa 5th string. Sa 4th fret po, yung index natin lalagay natin siya sa 4th string. So, open lahat.
Sa verse po natin, ang chords po natin dito ay G5, B5, C5, at D5. 2 times po natin yung gagawin. So kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Ikaw na pala, sa refrain po natin, ang chords po natin dito ay G5, B5, C5, D5, tapos E5, balik po tayo ng D5, tapos C5, and then D5. 2 times po natin itong gagawin. Ginawa po natin yung division na yun para hindi po tayo malito dahil marami pong chords yung isinama-sama sa first verse. So, gawin po natin tong refrain. So, kung kakantay po natin, para po siyang ganito. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo nang mamahalan. Hayaan mo malumisan. Sa chorus po natin, ang chords po natin dito ay G5, B5, C5, D5, tapos E5, D5, and then C5. And then balik tayo sa D5, tapos G5, B5, C5, at D5. So, kung kakantayin po natin siya, para po siyang ganito. Ingatan mo siya, binaliwala niya ako dahil sa'yo. Wala man ang sasayang pagmahal. Sa bridge natin, ang chords natin dito ay E5, D5, tapos C5, tapos D5. 2 times naman natin to gagawin. So kung tutugtugin natin, para siyang ganito. Ito na
So ito na po ang kantang Binaliwala by Michael Dutchi Libranda. Maraming salamat po sa panonood at maraming salamat po sa pagbisita sa channel natin. Kung nagustuhan niyo po ito, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe sa channel natin. Paki-hit na rin po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga darating pa pong guitar tutorial natin. Maraming salamat po at magkita-kits po tayo next time.